Order, order. Asa man? Ito nga, Sheraton. Sheraton. Asa lang yan? Kanina mo man eh. Ano sa inyo? Ay, nakatanan. Ah, wala na lang daw. Asa may money na eh? Asa may money? So, mag-order na si Britney. Tulad tayo sa permit. Super mix lang po daw money nil. Super mix mo ha? Mix yan. 1, 2, 3, 4. Ang money nil. 5. Ito na. Diyan ako gawin. 2, 4, 6. Kahit mainit na, okay lang. 4, 6. Kami kakakuha natin. Nakakaya kasi mamaya. Umalis sila bigla. Sampay na mo. Sampay na. Sampay na, bre. Sampay na. Kahit na ano pang gusto mo. Hoy, so. Ako na lang ang hipot diyan. Pinamurot, hindi nila. 20 ka rice. Napulo. Ay, ulo ka rice eh. Ansi. Tapos 20 ka rice. Anong pizza na? Mga nasal. Yay? Parang mo daw sila kaulit. Ikaw ba niya? Mula ba na ano? Pukita. Pukita. May message ko nga. Kakilala niya kasi yung anak ko. Okay na yun. Musok niya. Pero ano? Kung yung siya, ang balingas lang. Ako na lang. Sige, matutudlo. Ako dyan. Ito na kwarto. Gwen. Paisa Gwen. Wala may barya, bre. Kamuan eh. Isa-isa. May mga gusto yun, paisa. Ah! Imagine oh. Ay! Dako yan. Kapit magkao. Inuod man kaya? So, kainan na. Let's eat. Wala lang sa'yo na? Sobrang daming tao kumakain dito. Sikat na sikat yung famous pero pa. Dalawang branch sila. Nasa Carmen.
Bakit nagkumain ito pag mga lunch time kasi? Masarap kasi dito. Kahit yung mga laman niya, yung mga steak, mga ganun. Yung lasa, may pangit na lasa. Wala pangit. Ano? Sarap tumatlong rice. Hindi naman free rice. Extra pa. Bating, baru mo isa? Busog na. Lablap. Dami ah. Sulit ah. Ano ba ibang mga bakit? Ako, half price lang ako. Ha? Half price. Half caldero. Half sack. Game. Grabe init, oy. Dito muna kami sa tapat. Kaya 1, 2, 3 man. Taray, kay Gwen. Kasi ako, kita yung ano mo, jubad. Isa ba? Ayun yung mga shoes niya. I-haul ko. Sa akin, akin na, nandun ma. David. Ay, David. Dave. Yung ako Eh mo, pwede mo din mo na. Ay, Doc. tsaka isa pa, yung green. Doc. Yan. Wala kay kwarto na rin. So this is my bag. Nakita ko kasi ito kanina. Sabi ko, ito, parang very classic. Yung dalawa. Oo, diba? Ay, sira na. Agay, bayo. Ayun lang. Sumabit. Fuck, okay na ipa-adjust. MK siya ba yun? Wala yung Philippines. Sa Palapa. Lapalapa. Nahanap ko yung Philippines, wala. Baka nasa ilalim. Wala. Butang. Tsaka ito. Yes! Diba? Thank you so much, friend damage. Oh, pwede ba siya Ana? Ayan, hala. Sabi ko, paalala mo kanina eh. Wala dito. Ayun yung mga shoes. Saan? 100 na good. Sada na ano. Bayot. Mars, asay mo, Mars! Wala pa. Pinahal. Sa Adidas. Sinong night stay. Yabo. Napalaki mga short. Mga short. Na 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 na. Mag-haul ko rin. Ayun ako short. Laba ka? So, okay. Magkano nga isang... Paikot na na. Magkano isang short? Ilan ko ha? Umay mo laba? May malaba mo. Pitik 50 ang short. 80 ako at tag-300. So, ito ang susuotin ko ngayon. Diba? At 100, dito lang naman eh. Parang hindi kasya sa'yo yan, ano, Britney. Sa ako, ano yan. Nakita ko sa sampayan yan, may... Under Armour pa. Ito? Kita mo sampayan?
Iba to. Ito kay... Hindi, pag nakita ko nga sa sampayan mga yan, may suot ka na. Ito kay Uniqlo. Ayun. Ito kay Technical Expert. Oh, ayun. Oh. Nandun ang design dito sa distributor. Ay, sa ako ano yun, Ting? Awa, Miss Gay, katong 100. So, primero ako. Ay na lang pala.